So ito yung mga latag, mga bangus na 120, 130, 140. So bagsak presyo yung mga bangus natin dito, no, kada piraso. Ito po 'yan, oh. At 140. So yan po yung mga kada piraso ng mga bangus na bagsak presyo dito sa Malabon Fish Market. Tatay, magkano ngayon yung mga pangpakbit nyo po? Yan, kompleto, oh. May mga ano na, kasamang mga 60. Ah, magkaiba ang presyo? Hmm, sa kilo, sa kilo. So meron na pong, meron ng ampalaya, no? Nakasama. Magkano yung labayita natin, Boss Aris? 180. So mga sagisi natin, 200. Itong mga dalagang bukid, 220. Local salmon, 220. Talakitok, 250. Ito yung dalagang bukid na ano, no? 200 ang per kilo. Ang ganda, oh. Nakakuha rin. Kuya Warren, matanong ko na yung presyo nitong mga local salmon. Ayun, 220 ang per kilo. Dito, Kuya Warren, sa Binluan, no? 250. So, Kuya Warren, salamat, ha. Yan ang mga price update natin sa kanya, mga latag dito. Ang ganda ng mga, ano, no? Local salmon, no? Magkano ngayon yung, ano, price update ng Loros? 160 ang per kilo. So, tilapia Batangas ay 100 pesos, no? Ang per kilo. At Golden Pompano ay 350 per kilo. Tapos yung bangus niya dito na kada piraso, meron siyang 200 at 220 kada piraso. Pre, salamat, ha. Thank you. 200. Puro lalaki, no? Blue crab. Wala isdaan yan. Ha? Bakit hindi sabihin matataba na pag nagdaan? Kasi kasama yung ganun lang. Isang daan na dito, Besh. Kaya kasama yung sobrang lalaki. Hindi ko lang may tinda nito. Wala sa baba. Alright, good morning everyone. Na tayo po ay nagbabalik po dito sa Malabon Fish Market. At mag-update tayo sa kanilang mga latagan, no? Kung ano yung ating makikita. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. So ito po yung mga latagan dito, o ang mga bungad natin dito ay mga galunggong sa halagang 50 pesos. So mahaba-haba yung ating nalakbay, no. So yung lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At ang kilo ay 100 pesos sa mga galunggong, no. Bakit walang presyo? Konti na lang kaya wala ng presyo. So ito yung mga latag, mga bangus na 120, 130, 140. So bagsak presyo yung mga bangus natin dito, no, kada piraso. Ito po 'yan, oh. At 140. So yan po yung mga kada piraso ng mga bangus na bagsak presyo dito sa Malabon Fish Market. So 50 pesos sa mga tumpukan ng mga galunggong. So lipat muna tayo dito sa mga bentahan ng gulay. Good morning, Gary. Shout out sa'yo. Update natin yung mga presyo ng yung mga peche Baguio. Magkano mga presyo ngayon? 50 repolyo. 40 ang per kilo. So yan po yung mga latag dito ni Gary, no? So shout out sa pamilya mo, Gary Panganiban. Tama ba? Ba't magkahiwalay kayo ng landas? Sa kabila kayo magkasama. Tama yun. Magkano to? 20 pesos. Ito mga tumpo ka ng sili, 10 piso. So yan po yung update natin sa pwesto niya, no? Nabentahan din po ng mga gulay. Salamat, thank you. Ati tayo kay Gion sa kanyang kapatid sa Utol. So ito naman yung mga latagan dito ng mga repolyo. Shout out. Shout out, boss. Shout out sa Delacruz family. Saka sa Ignacio. Shoutout Ate Michelle, dami nila ako alimango. Salamat. Ingat. Thank you. Shout out sa pamilya mo. Salamat. At ito na tayo, no, sa mga
mga nakatali na kangkong at mga talbos, repolyo, kinchay, at latag ng mga karot. Magkano presyo ng mga karot? 160 kilo. Ito 10 pesos pa rin. Bukod sa kangkong. Magkano kangkong? Pare-pare. Sa malunggay 15 pesos. So ito mga 20 pesos na yung mga naka-plastic. So ayan po na 20 pesos po mga kamatis, sibuyas, bawang, no? At mga kalamansi. Medyo nahihirapan tayo magsalita. Magkano lettuce natin ngayon? 80 ang kalate, 160 per kilo. Sa mahilig mga magsangyup at dito ay makakabili po kayo ng mga lettuce. Magkano na ngayon ng pechay? 10 piso pa rin po yung mga presyo ng pechay. No? 20 pesos kalabasa. Ayan ang mga kalabasa natin. No? Pipino natin 80 pesos per kilo. Ayun. Salamat niyo na. Thank you. So shout out sa pamilya mo kay Gandara at sa iyong anak. Shout out. Salamat. Ayun. Thank you. Dito naman tayo kay nanay. Ang mga latagan naman dito. Ito yung mga talong na ano, maliliit. Yung mga eggplant na bilog. 120 kilo. 60 nga kalate, di ba? 60 kalate, ano ka ba, niya? Yan. Kanina ko na sinasabi sa'yo. High blood na naman si nanay. Ah! Nanay, magkano ngayon yung mga pang-pakbit nyo po? Yan, kompleto. Oh. May mga ano na, kasamang mga 60. Magkaiba ang presyo. Ayun na kasi to. Ito, Sa kilo. So meron na pong, meron ng ampalaya, no? Nakasama. So sa mga mahilig na mga pangpakbit, magpakbit na po kayo, maggulay kayo para healthy sa ating katawan. Ayan ang mga latag po dito. Salamat po nanay, thank you. At update pa natin yung ibang mga latagan dito, no, na mga istang bato dito sa gawing kanan ko. Ayan. Tutunguhin po natin yan. At itong kasi itong mga area na ito ay mga bentahan po ng mga gulay na sulit presyo ang kanilang mga latagan, no. So may mga presyohan din po dito ng mga 20 pesos. So yung mga repolyo natin na magaganda, ayan. Mga palaya. So ganito yung mga latagan ng ating mga nadatnan na mga gulay sa Malabon Fish Market. Mga 20 pesos na mga naka-plastic, no? Good morning. So ayan yung mga latag din dito. No, magkano mga ampalaya natin? 80 ang per kilo sa mga labanos. Ayan, yan po yung mga latag dito na inyong mabibili. Salamat! Alright, so papunta tayo dito sa itaas, no? At mga na-update natin yung kanilang mga latagan dito ng mga gulay na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So, 50 pesos mga tubukan ng galunggong. No? Nanay Noemi, good morning po. Shout out po, good morning. So, yan po yung mga latag ni Nanay Noemi. 240 to 100 to 20 mga presyo ng mga bangus na kada piraso. No? Walang per kilo. Kada piraso po ang bentahan. Magkano po yung tilapia Batangas, Nanay Noemi? 120 po per kilo. So, yan po tilapia Batangas na malalaki ni Nanay Noemi. Dito na inyo mabibili sa Malabon. Nanay Noemi, salamat po. Shout out po. Good morning. Ito po yung dalagang bukid, kapatid ng dalagang lapad, dalagang pula. At maraming magkakapatid po yung mga dalagang bukid na yan. Shout out sa iyo, Boss Aris. Okay. Kuya Nestor.
Magkano yung labahita natin, Boss Aris? 180. So, mga sagisi natin, 200. Itong mga dalagang bukid, 220. Local salmon, 220. Talakitok, 250. Ito yung dalagang bukid na ano, no? 200 ang per kilo. Ang ganda, oh. Nakakuha rin kahit pa paano sa market ng isda, no? Tingnan lang. Eto, magkaslapo-lapo. 240. So, yan po yung mga price update po natin dito sa latagan ni Boss Aris ng kanyang mga isdang bato na inyong mabibili sa kanyang mga latagan, no? So, 180 po yung mga per kilo din dito ng mga labahita. Boss Aris, salamat ha. Thank you, thank you. Ito naman tayo sa mga latagan ni Kuya Warren, no? Mga isdang bubuli. Tapos mga presyo ng sagisi dito ay 200 ang kilo. So may mga binduan din po dito at snapper. Mga magaganda yung mga laman nyo, no? Ayan, tapos mga sariwang local salmon ng Malabon. So yan yung mga latagan dito ng mga isdang bato na latag ni Kuya Warren sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kuya Warren, matanong ko lang yung presyo nitong mga local salmon. Ayun, 220 per kilo. Dito sa Kuya Warren, sa Binluan, no? 250. So Kuya Warren, salamat ha. Yan ang mga price update natin sa kanya mga latag dito. Ang ganda ng mga ano, no? Local salmon, no? So yun yung presyo. At mga danggit ay 120 at mga Labahita to. morning March. Ayan yung mga dalagang bukid na. Morning. So ayan yung mga presyo, 180, 170, 190 at ang papakol ay 120. Mars, thank you ha, salamat. Ariben, good morning. Magkano ngayon yung price update ng Loros? 160 ang per kilo. So tilapia Batangas ay 100 pesos, no? Ang per kilo. At Golden Pompano ay 350 per kilo. Tapos yung bangus niya dito na kada piraso, meron siyang 200 at 220 kada piraso. Pre, salamat ha, thank you. Alright, yun po yung mga presyohan dito ng latag ni Paren Ben sa Malabon Fish Market. At puntahan naman natin dito si Kuya Romy. Tignan natin yung mga latag niya na mga paninda, no? So shout out sa iyo, good morning. Kuya Romy, isang magandang umaga po. At update ko lang yung mga presyo ng iyong mga tilapia Batangas. So nakikita ko dito, ang lalaki ng tilapia Batangas mo. Walang maliliit tayo nakikita, no? Medyo kaunti lang, hindi kagaya ng mga nakalipat madami. So magkano ngayon ng per kilo po dito? Ganun pa rin, 120. 120. Dito sa mga malalaki po, 120 rin. parehas lang pa ng presyo, mapalaki, mapaliit ang presyo ng ating mga tilapia Batangas. So ito, pumapalo to ng isang piraso, baka to, mahigit. 2 kilo, 3 piraso. Oh, 2 kilo. So pag 2 piraso nito, no, mahigit sobra. Oo. No? So 120 po. Kuya Romy, di wala ka ng bangus ngayon. Wala na, ubos na. Ayun, ubos na ang bangus ni... So shout out po muli Kuya Romy ha. Ang kalusugan lagi po natin iingatan. Para syempre, alam mo, panahon ngayon mainit na. Dapat alam na natin yung mga dapat gawin natin sa sarili natin. Dapat natin alagaan. No, Kuya Romy, maraming salamat po. At Salamat din. dilipat pa ako sa ibang area. Okay, So thank you po. God bless po. at least, Ayan. Ayan. Shout out! Salamat. So ito tayo, no, 50 pesos mga tumpukan ng mga galunggong. So ayan po yung 50 pesos.
tayo ay iikot pa no, sa ating pag-vlog dito sa Malabon Fish Market at ang mga prutas natin dito, mga tatagan ng saging, latundan, lakatan. So shout out kaibigan. Si Macy's doon nagbebenta ngayon sa may timbahan. O nakikita ko kapag nag-ano siya yung nag-upload, nakikita ko doon. So magkano yung presyo ng latundan? 100 tsaka 70 pesos ang mga per kilo. Lakatan 90. Ayan, 100 na yan, no? Ayan. So, salamat sa iyo sa update natin, sa price update ng iyong mga prutas. Thank you. Alright, so update pa tayo dito sa mga latagan natin dito sa bayan ng Malabon. At nagkita kami dito ni Kuya Ed PH sa pwestuhan. So buhay na buhay pa rin ang mga alimango ni ate rito. Huwag ka napapasipit ate ha. Ang laki ng mga alimasag no? So medyo bumaba siguro presyo no? 200. 200. Puro lalaki no? Blue crab. Wala isdaan yan. Ha? Bakit hindi sabihin matataba na pag nagdaan? Kasi kasama yung ganun ka lang. Isang daan dito, Besh. Kasama yung sobrang lalaki. Hindi ko lang may tinda nito, wala sa baba. Ang lakas mo May sa... tatay ko yun eh. May tatay ako dun eh. Kaya nga ito. Binigyan ko man naman ng isang tray na talaga nakuha eh. Saan train? Dami nun. Isang tray? Oo. Kuha siya talaga nakuha. Higit salamat. Ayan din, gamot din yan sa puso. Kapag nagkahulog ha, Alright, so yung mga presyo doon ng mga alimango, no? Hindi pa rin nagkakalayo yung mga presyohan doon. So mga presyo ay 500 at 400 pesos, no? So tumpukan ng mga tunsoy dito, yan 50 pesos po. Ganyan kadami at na press po ninyo mabibili. Mga tunsoy, halo na po ang mga isdang lapad. At presyohan ng mga tumpukan ng galunggong, ayan po, 50 pesos at kada piraso ng ating mga bangot, may 130 at 140 per piraso. So ayan yung mga galunggong natin. Marami pa rin sa mga galunggong ang latagan dito at inyong mabibili sa murang halaga, sa halagang 50 pesos. So dito yung mga latag dito ng mga local salmon. Magkano presyo? 220 sa local salmon, no? Nabulik, na tuna. 250. Ang binluan 200. No, yung mga eto bangus mo per kilo rin. 140. 200. So yan po yung mga price update natin dito sa latagan ni Boss Warly sa Malabon Fish Market. At meron po siyang latag dito ng mga pusit itlogan sa halagang 560, no. Malakas ang kanya mga bentahan dito ng mga pusit kahit mataas ang presyo ay talaga nga naman hindi ka mapapaya dahil ang mga pusit niya rito ay itlogan, no. Salamat, thank you. So ito yung mga kada piraso, no, ng mga bangus natin dito. 140, 150, 160, 200 ang per kilo. So yan po yung mga presyuhan na ating ina-update. So may 150 isa, 160. So yan po yung bangus dito na latagan. So mga 50 pesos na mga tumpukan na inyo natatanaw dito sa benta sa Malabon. So shout out sa iyo. Shout out sa iyo. 50 lang, 50. So bumaba yung mga per kilo ngayon ng mga galunggong, 100 pesos. At may mga tumpukan din po rito, no? So pababa na tayo sa ating pag-vlog.
So, ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So, bagong dating na mga tamban at yung mga dumating dito, no? Tamban at sapsap. Ayan, no? Alright, so dire-diretso pa ang ating update sa kanilang mga latagan dito. Nay, good morning. Shout out po. So, ito yung latag ni nanay, no? Ayun, shout out po. Yan po yung mga tumpukan. Magkano po yung mga tumpukan natin, Nay? Ayun, 50 at 100 pesos, no? Sa latag ni nanay dito sa kanyang pwestuhan. Nanay, salamat po. Thank you. Wala kayong posit na maliliit na, ya? Walang baba. Sige pa, thank you. So 120 naman po per kilo ng galunggong. Tapos may mga tumpukan po 100 pesos tumpukan. Yan na po. So ayan, no? 100 pesos tumpukan, alumahan at mga tumpok po ng galunggong. So mga tamban po natin dito ay 100 pesos ang kilo. Fresh tamban. Pang iniyo, napakasarap dito kaya i-vaccine po ninyo, no? 50 pesos tumpukan ng mga galunggong dito. Ayan po. So kaya Nestor, shout out po, magandang umaga. Ang ingay natin ngayon na happy tayo kaya Nestor. Okay na, 40 na lang! Ayan. Ayun, shout out. So ito yung natag ni Kuya Nestor, no? 40 pesos. Mga to, ayun, 40 pesos binagsak na, oh. 40 pesos. Alumahan at mga galunggong na bentahan ni Kuya Nestor sa Malabon Fish Market. Kuya Nestor, salamat. Thank you. Thank you. Alright, dito tayo sa mga latag, no? Ito yung mga tumpukan natin, 50 pesos. Dami, oh. 100 pesos tumpukan. Yan po yung mga espada na latagan po rito, no? At kada piraso, 120, 160, 150, 130. Kada piraso po ng mga bangus na inyong mabibili. So, napakamura ng ating mga bangus sa Malabon Fish Market ang mga kada piraso, no? Wala tayo ganakitang per kilo, kundi ang labanan po dito ay kada piraso na ang bentahan. Alright, so shout out, no, sa ating mga kababayan po na dumayo dito sa Malabon Fish Market. At sa mga kababayang OFW po natin ay shout out po sa inyong lahat. So nakita naman po natin ng ating mga kababayan at mga presyohan dito na mga latagan na kanilang binibenta sa mga mamimili. At talaga nga naman ay hanggang ngayon ay sulit pa rin ang mga presyohan ng latag po dito ng mga tumpukan. At ang mga bangus po, sobrang mura po ang mga kada piraso na inyong mabibili. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.